Usar mo orasa. The Cinderella. Nag-dress si Cinderella. Saan mo pagdula mo? Nag-dress ang... Uy, iwahin! Sigurado. Okay. Anak, kapit ka na mo. Ay, ang kapit! Ako! Amaw. Nakaw na mo ka. Magdula na mo. Pwede ba ka pwede magkuano? Hindi ko talabot eh. Wala akong hinawak ng anak. Ay, sorry ka. Ikaw nga, pero kaya ako, wala ko yung gapilan, anak. Sorry na lang, hindi ka lang palangga. Ano ka baka nang gusto dito? Ay, nakulatag ni Nanabing. Wala ka na nagpa-appeal. Si Diandra to. Pagkaran ka. Uy! Bilahan ni dali! Bilaha! Oh, pati ang kuhan, pati ang apil. Ginikanan. Nakaw naman. Uy, nausan dito si Cinderella. Lima ka din, very good. Di ba? Kuan pa yung magdula. Dito lang sa ka. Kita mo nga na dira ang mga bandi. Okay, magsugod na. O, dula ang mga parents. Okay, wala ka. Sige, side word. Sige, mga ate, mahawa ko dira ate. Oh, dapat gani. Para atubak na lang sa May dula. Well, siguro ka ng ginta nga ginikanan, video kit challenge, gikas pag ginikanan, kumana man itong mga bata kaganina. Show the... O sayo na sa ginikanan pero dili. Kuyo na. Grabe si Madam Kaya Pai. doon tayo mga kamanaan. For today's video, nakata-perwar na si Madam. Grabe, di ba kaya